pinicture si Ali. Kami, pahawak kami. Hindi mo na pinicture na si Ali nagbag. Nag-picture ka mo sa bago? Iya. Snorkeling mo na kami. So yan mga ka-all goods, magda-dive kami. Okay. Titingnan namin dito yung ano. Kumusta ka sa swimming? Kaya mo? Kaya naman po. Okay. Ay, mami! Yung watch. Ako kami ka. Yes. Tingnan natin ito mga ka-all goods. Ay, kita aja ba? Okay. Okay. Ang ganda mga ka-all goods sa ilalim, ano? Sobra. Ang ganda ng coral. Ito, ano? Isa ito mga ka-all goods sa protected area, no? Itong part na to, isang sanctuary. Kaya talagang nabubuhay dito yung mga coral, yung mga isda, ang dami yung nag-mass-produce na dito. Natira rin yung mag-gulping kulay, makulay na tira, oh. Madakol.
Hi. Hey. The problem is, pumapasok yung tubig sa ano. Ang ganda, no? Medyo malakas karet sa ilalim. Gayon. Napaka-solid. Ang ganda.
What should be artistic? Let's service. This is service. It's full of blood. Huh? See this coming? What's this? I'm sorry, man. Nakita kita kanina nag-dive ka doon? Oh, yeah. I found really a coral Kaso, sa baba. pinapasok. Oh, yung tubig. Oo. Oy, survive.